Kangkong. Dapat hindi mo pinahiwa. Kami lechon daily. Lechon daily. Dinakdakan. Yan, dinakdakan. Yan, bantay mga kapatid. Chocolate. My favorite. Ayun, chocolate. Ito ng balat nito. Sarap ng kangkong. Ano nga, may alam ang kampong dali. Yan, dinakdakan. Lanche. Sarap ng lechon belly nila. Takso. Takpo natin. Ano agad? Parang kulang suka.
ganun yan. Hindi nakaiwa. Maganda sauce ba? Hindi pa. Saan si kuya? Ano ka po? Sarap. Ano mga kalamay, sarap ng kangkong nila. Ito pa na ano? Kuya. Additional mo nga ng ano? Ng... Kunti lang mo nila. Thank you. Tapos din na rin nila. Ganyan ang boses. Daming tao.
pala. Kalimutan ko. Ayan mga kalami. Walang mineral dito. Anong tambak? No choice lang sa amin. Actually, ngayon mo ba yung Coke Dad? Parang hindi. Kuya, pwede balik mo na lang ko. Order mo yun. Kahit na. Pwede ba rin? Pakalsin na lang yan. Mahirap paghaluin yung tsokolate at saka soft drinks. Shoutout nga pala sa kumari. Kumaring Liza. Kumaring Liza. Ayan, salamat sa Ano ba? panonood. Dinakdakan. Ayan. Lechon Billy. Kangkong. Tsokolate. Sa Bisaya, ano yung kangkong? Kangking. Kangkong. Okay, so dito kami sa Down at misa. Dahon at Misa. So, mga kalami, maraming salamat sa panonood. Ayan, God bless you all.